Usapang PhilHealth, kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Yes, welcome po giraray kada Huwebes sa sa Indukan PhilHealth. Ang Usapang PhilHealth kada Huwebes po yan, digdi sa DCGB. It's 30-minute po yan ang programa. Dakul kitang maarama na informasyon, mga packages, services, mga solusyon sa mga problema kaputan manungod po sa PhilHealth this time. Dahil na magparaluyon si Ma'am Larry and Ma'am G. Ma'am Larry, good morning dyan sa PhilHealth. Hello. Nagbabuffering si Ma'am Larry and si Ma'am G. Sige, establish muna natin ang linya. Dakul kitang pag-restoryahan po ngunyan. Pwede ka mo tabi, mag-text sa ako sa Smart 0961-759-0888. That's 0961-759-0888 as in sa Globe. 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Yan sa Globe. And sa Facebook naman, pwede ka mo tabi. Mag-post mo dyan yung mga questions sa DZGB News Online. Sa chatbox kan DZGB News Online. Dakul kitang pag-resturahan mo niyan. Lalong-lalo na po yung mga test-bun, buntis. Ngunyan na pandemya. Igaw mga package dyan sa irarom kang Universal Healthcare Act ining PhilHealth. Mga beneficios kana mga test-bun, mga buntis, mga kos. And mapa-check up sa irarom po kan PhilHealth. Pwede na sinda, okay na. Ma'am Larry and Ma'am G, ganda umaga sa inyong dalawa dyan sa PhilHealth. Yes, good morning, Sir Pio. Unfortunately, Ma'am Larry cannot join us today dito sa ating programa. Bakit? But, yes, ako po si Gigi Naron ng Public Affairs Unit. Nakabigyan kayo ng updates tungkol sa programa at mga benepisyo ng PhilHealth. Yeah, ba't hindi makakapasok si Ma'am Larry? Testbun ba? Testbun ba siya? Ngayon na ata, di ba? Di sige, Ma'am G, di ba sa PhilHealth, may mga package tayo dyan, mga benepisyo, mga kung anong pwedeng health benefits na mapapakinabangan po ng ating mga kababayan, lalo na yung mga buntes. Lalo ngayon na pandemic, una, yung mga nagdadalang tao, mga buntis, ano bang dapat nilang gawin para ngayon sa panahon ng pandemic para masiguro naman ang kanilang kaligtasan? Go ahead, Ma'am G. Yes po. So ngayon po kasi panahon ng pandemic, alam naman po natin na kailangan natin mag-double ingat. Lalo na po ang mga buntis. According po kasi sa CDC or yung Center for Disease Control, meron pong studies na nagsasabi na although wala naman talagang overall risk, ang ating mga pregnant women ay mas at a higher risk for severe illness compared to mga non-pregnant na mga tao. Kaya naman po ang ating mga pregnant mommies, ina-advisean po natin para naman po iwas tayo at magkaroon tayo ng safe pregnancy. Unang-una po, ugaliin ang mga sumusunod para iwas ang sakit si mommy at ang kanyang dinadalang baby. Unang-una po, malimit na paghugas ng kamay gamit ang tubig at sabon o paggamit ng alcohol-based sanitizers. So yan po, very basic naman po yan. Hindi na actually sa buntis, di ba Sir Pio, pati sa atin lahat, dapat ina-observe natin to. Dapat pilihin din natin malinis ang ating kapaligiran, pag-iwas sa mga matataong lugar, and of course, observing of social distancing po. So, magpapili po tayo ng isang metro na layo sa mga taong nagpapakita ng simptomas ng COVID or para po, kahit sino po, let's keep social distancing po para iwas din po talaga. So the basic protocol, Ma'am G, Okay, so paano natin matitiyak yung kalusugan ng ating mga testbun yung daladalang tao? Paano ba yung ma-maintain yung kanilang health kalusugan? Go ahead, Ma'am G. So, ang unang-una po na kailangan tandaan sa pagtalo ay buntis, ito ay very important. Kaya sana po huwag nating kalimutan na magkaroon ng regular na prenatal check-up sa mga health centers, rural health units o ospital o iba pang mga birthing facility hanggang sa kabuuanan ng kapanganakan. Napaka-importante po itong prenatal check-up na ito. Mamaya pag-uusapan po ng bakit. Pangalawa po, ipagpatuloy po natin ang pag-inom ng ating iron at folic acid supplements.
So ito po yung mga prenatal vitamins na tinatawag nila po, Sir Pio. Ito po ay binibigay ng libre kung kayo po ay nagpapaprenatal sa ating mga government na facilities. Kaya naman po, inireseta po ng mga private na mga OB o mga doktor. So, ayan po, huwag po natin kakalimutan. Ano po? Pangatlo naman po, kumain ng masustansyang pagkain at panatilihin ang kalinisan ng katawan. At apat po, umiwas sa mga pagkain na mantika at maalat para po hindi po tayo magkaroon ng tawag natin sa piyong eclampsia at pagkain ng mga inuming matatamis. Dahil naman po pag tayo ay buntis at higher risk po tayo sa tinatawag na gestational diabetes, which is diabetes po na specifically para sa mga buntis. Ma'am G, ilang beses ba dapat prenatal? Yes po. So kanina na-mention ko napaka-importante nitong prenatal. Ano po? Prenatal para sa mga buntis. Dapat po at least 4 na beses tayo makapagpa-check up sa buong panahon na siya ay nagdadalang. So sa 3 trimesters po, dapat 4 times, at least 4 times po. Bakit kailangan nitong prenatal check-up? Una sa lahat, mababantayan po ang kalusugan ni mommy at ni baby. Pangalawa, mabibigyan po tayo ng libreng ferrous sulfate na may folic acid kung tayo po ay nagpapa-prenatal sa mga government facilities. Pangatlo, babakunahan po si mami. Meron po tayo na tinatawag na tetanus toxoid na vaccination na binibigay sa pregnant mothers para po maiwasan po natin ng tetanus kapag tayo ay na. Pang-apat naman po, matutunan natin gumawa ng birth plan para mas handa tayo sa ating panganganak. At last naman po, ay magabayan po tayo ng pagpili ng mga family planning method para maiwasan ng hindi ka ng pagbubuntis in the future. So yan po ang bandahan na tayo ay nagpapa-prenatal check-up. Yan. Ma'am, sa PhilHealth, may mga member tayo, di ba? Isang membrong buntis. Isang member na nagdadalang tao, ano ang package na nakapalaman sa PhilHealth para sa mga buntis natin? Paki-expound po, Ma'am G. Tayong packages for PhilHealth para sa mga buntis. Ano po, Sir Pio? Ayon po sa report ng United Nations, 11 na ina ang namamatay araw-araw dahil sa panganganak. Imagine, Sir Pio, 11 ang namamatay dahil sa panganganak. O higit sa kalahating milyon kada isang taon dahil sa mga complications sa panganganak. Gaya ng hemorrhage, hypertension, sepsis at iba pa. Kaya sinisiguro po ng PhilHealth na meron tayong kaukulang pakete sa mga benepisyo para dito. So sakop po ng packages ng PhilHealth ang panganak at ang antenatal o prenatal care, intrapartum monitoring, normal delivery at postpartum care. Ang lahat po ng buntis ay kinakailangan sumailalim sa prenatal care at the earliest time possible at magkaroon ng record sa kanilang prenatal check-up sa mother's book o katumbas nito. Ito ay para po masiguro na sila ay makakatanggap ng tuloy-tuloy at komprehensibong pangangalaga sa kanilang panganganak. Para po sa normal delivery, Sir Pio, meron po tayong 2 package dyan. Yung maternity care package or tinatawag natin NCP or yung normal spontaneous delivery or tinatawag natin na NSD. Yeah. So ano po ba ng dalawa? Ano po? For maternity care package or MCP, kasama dito yung prenatal check-up. Ano po? Prenatal period. Covered din po nito yung buong labor, yung pag-normal delivery, immediate postpartum, at kasama din po yung mga follow-up visits 72 hours at 1 week after manganak. Yan. So ang package dito sa maternity care package, 6,500 po. Pag ito po ay claiming sa mga hospitals, kung nanganak sa hospitals. Oo. At naman po sa mga infirmaries, dispensaries, birthing homes, or maternity clinics, yung mga line-ins po natin, 8,000 pesos naman po ang package dito. Yun. Para naman po sa normal spontaneous delivery, kasama naman po dito covered ng NSD package natin yung normal low-risk vaginal deliveries at postpartum period sa loob ng 72 hours up to 7 days magkatapos manganak. So ang package po natin dito kung nanganak sa hospital is 5,000 pesos. At kung nanganak naman po sa infirmary, sa mga lying clinics, 6,500. So ano po kakaiba ng MCP
at NSD. Ang MCP po, meron po kasamang prenatal services, yung mga prenatal check-up. Yung NSD naman po, ito po yung pumunta lang sa facility para mga anak lang. Walang prenatal services na nakibigay. So, yun yung Ayan. difference ng ganun. So magkaiba pala yun, madam, pumunta ka na lang doon, manganak ka na, wala kang check-up. Diretso na. Iba ang package doon. Opo, pero ina-advise po natin na magpa-check up. Ano, Sir Pio, baka usually kasi ang NSD po sa hospital po yan. Nagpa-prenatal po siya sa RHU sa kanilang barangay. Oo. And then, nanganak po siya sa hospital. Kaya po, ang makiklaim lang ay yung NSD na walang prenatal service. Ayun, maliwanag po. Now, apwera dyan, sa dalawang yan, ano pa po ang mga binabayaran ng PhilHealth at magkano ang yung parang rate package? Kasi dalawa yung na-discuss mo na eh. Yung Yes. NSD at saka yung MS, ano ba yung isa? MCP po. Yeah, MCP and NSD. Dalawa yun. Meron bang iba pang package apwera dyan? Method of delivery and ang PhilHealth and magkano po ang package na yan? Go ahead po. Yes po. So, ang package po na covered pa ng PhilHealth, aside from the MCP and NSD, would be cesarean section. Ano po? So, kanina na pag-usapan natin yung normal delivery. Meron po CS naman. Ang package po dyan ng PhilHealth ay 19,000 pesos. Naman po tayo tinatawag na complicated vaginal delivery. Ito po kasi yung pinakailangan ng episiotomy o kaya lang po ng forceps to assist sa makalabas yung bata. Ang package naman po natin dyan is 9,700 pesos. Meron din po tayong tinatawag na breech extraction. I think sa Bicol, so JM, tama ba? Yung nauna po ang paa ng Apo, baby. susuhi. Ang presentation ng baby, nauna po dapat yung head. Opo. Meron po tayong mga panganak na una yung paa. Mas complicated po ito. Kaya naman po ang case rate natin dyan ay 12,120 pesos. Meron po kasi tayong vaginal delivery after cesarean section. Ideally po kasi after CS, ang susunod po panganak ay CS ulit. Pero kung okay naman ang kondisyon ni mami, kinakaya naman po mag-vaginal or normal delivery pagkatapos ng last na panganak ng CS, ginagawa natin to. Kaya may package din po tayo dito ng 12,120 pesos. Ito pong mga section pong apat na to, yung CS, yung complicated delivery, breech extraction, at vaginal delivery after cesarean section. Dapat po ginagawa ito sa mga hospital. Ano po? Ito po ay mga komplikado na mga pregnancy or panganganak. So, mga delivery. Kaya naman po mas i-recommend po ito sa mga hospital at huwag po sa mga lying-in clinics. Meron din po tayo, Sir Pio, na tinatawag na antenatal care package. Antenatal, pareho lang po siya sa prenatal. Ano po? Kasama po dito ang essential health services para sa ina during the prenatal period, regardless of delivery and pregnancy of outcome. Ang package po natin dito ay 1,500 pesos. Ito yung na-mention ko sa iyo, Sir Pio, for example, si Mami nagpa-check up sa isang lying-in clinic. Doon po siya prenatal. Pero nanganak siya sa BRTTH, for example, sa hospital na. So, si lying-in clinic, pwede doon makapag-claim ng 1,500 pesos na antenatal care package. Pero sa hospital naman po, dahil doon siya nanganak, pero walang prenatal, ma-avail po yung NSD package or yung normal spontaneous delivery package sa hospitals, which is 5,000 pesos. Aba, maganda pala kasi maski saan siya, doon nagpa-prenatal siya hindi sa hospital, sa mga lying-in clinic, may makukuha yung lying-in, walang babayaran doon yung buntis, tapos nanganak siya sa hospital, pwede naman makaklaim yung hospital, wala rin babayaran yung nanganak. Yes po, tama po yan, Sir Pio. So, And reminder na po pag prenatal, ano po, dapat is 4 prenatal check-ups tayo or visit. With the last one, dapat yung last po na prenatal natin ay gagawin during the last trimester ng pagbubuntis. Yun. Okay. Now, po, referrals, outcome of delivery, ay kailangan pong documented po yan sa tinatawag natin na record or mother's book. Bakit po importante itong record na ito? Una sa lahat, kapag for example, nagpa-check up ka sa isang facility, nanganak ka sa ibang facility, at least nasa record po kung ano yung history. Kung may history ka ba ng hypertension, kung nakailan ka na bang pagbubuntis, etc., etc.
And at the same time, kailangan din po itong attachment pag-file ng claim sa PhilHealth. Opo. Now, yung ibang mga gustong mga hindi ako sa hospital, natatakot yung dami baka may COVID dyan sa mga hospital. Saan pwede pumunta para mga nak? Yes po. So, alam ko po naman dahil sa COVID, sa pandemya, sa panahon ngayon, marami po siguro ang nag-hesitate na mga anak sa mga hospital. Po, masasabi ko lang po, pinakaligtas pa rin pumanap sa isang health facility na nagbibigay ng health services tulad ng maternity at newborn care. Maaari pong mga anak sa health facilities na licensed ng DOH at accredited ng PhilHealth. So, ano po ba itong mga facilities na ito? Ito yung mga birthing facilities ng health center or municipal rural health units. Kasama din po dito yung mga private line-in clinics na mayroong midwife, nurse, or doctor. Importante po yun na may professional tayo na license at accredited ng PhilHealth. At pangatlo, meron din po tayong mga infirmaries na pwede rin na doon din mga anak ang ating mga mommies. Mas ligtas pong mga anak sa health facilities tulad ng hospitals, ito para sa home delivery dahil una po, meron po tayong mga experts, mga dalawhasang doktor, nurse at midwife na natutulong sa inyong panganak. Meron din po tayong gamit at gamot na nakahanda sakali man pong magkaroon ng emergency or magkaroon ng complications sa inyong delivery. Sa hospital din po at sa mga facilities natin, meron din po tayong libreng bakuna, yung hepatitis B vaccine natin at BCG vaccine na nagpa-protect kay baby sa hepatitis B at sa tuberculosis. Ito din po ay mahalagang panahon din po para mabigyan ng health teachings ang mommy with regards to family planning para maiwasan ang agarang pagbubuntis. Huwag po tayong magamba mga anak sa ospital. Alam ko marami po ang natatakot. Ang ating po mga ospital ay may higpit na pinapasunod ang kanilang infection prevention at control measures. So huwag po tayong mangamba. Ano po, hindi po nila pinapabayaan ang kalusugan niyo at hindi. Ginagawa po nila ang lahat ng kanilang makakaya upang makabigay ng dekalidad na health services habang patuloy ang paglaban ng ating bansa kontra sa COVID-19. Paalala lang po sa ating mga mommies na hindi ko kayo po ay pinaghihinalaan na may COVID or kumpirmadong mayroon ito, lubos po namin ipinapapayo na ipagbigay alam po sa inyong healthcare workers ang kalagayan at magbigay po ng tamang informasyon ano po ukol sa inyong kalusugan para po mabigyan po kayo ng tamang serbisyo at ma-observe yung tamang protocol po ng pag-handle sa inyo at pagpapaanak sa inyo. Yun, opo. So napakarami pala ma'am na benefits. All they need to do is punta sa kanilang mga doktor, yung mga health centers and sa hospital kung gusto ng mga anak para maka-avail nitong package ng PhilHealth. Meron pa po ba kayong dapat ipa-intindi ma'am bago tayo mag-extra sa episode natin ngayon sa mga buntis na para manghinabang sila sa package ng PhilHealth? Go ahead po. Yes po. So meron na po tayong mga konting paalala sa mga ating mommies na nakikinig para magamit na kanilang PhilHealth benefits sa kanilang panganak. Una po, magpa-check up po sa piniling PhilHealth accredited na center or pagamutan sa unang buwan pa lamang po ng pagbubuntis. So first month pa lang po or as soon as you find out na kayo po ay buntis, magpa-prenatal check-up po tayo pa. Po. At siguraduhin po natin regular ang pagpapacheck up ayon sa payo ng doktor o ng midwife. Again po, ulitin ko yung sinabi ko kanina, dapat at least 4 times po ang ating prenatal check-up. And dapat yung last check-up po ay within the 3rd trimester ng pregnancy. Siguraduhin din po natin na updated ang ating PhilHealth record. Maaari pong magtanong sa pinakamalapit ng PhilHealth office or sa inyong napiling pagamutan regarding sa inyong PhilHealth membership. Pangatlo naman po, ihanda po natin ang mga dokumentong pinakailangan tulad ng claim signature form or claim form 1 at kung meron po tayong PhilHealth ID, i-prepare na po natin ito. Bago pa man po dumating yung takdang araw ng ating panganak. Sir Pio, gusto ko ulit-ulitin sa ating mga listeners na dapat lagi pong ready ang inyong PhilHealth document. So, huwag po natin hintayin kung kailan po kayo manganak o kailan makakonfirm ikaw ang inyong dependent, saka lang po tayo mag-aasikaso. Kung wala naman po tayong pwede naman po tayo
mag-reach out sa Facebook account ng PhilHealth Regional Office Live para magpa-check o kaya naman po mag-log in sa aming tinatawag ng PhilHealth Member Portal para po ma-check ang inyong details, ang contribution ninyo, updated ba, kung ang inyong member information ay tama. As early as now, gawin na po natin yun. Opo. Also, gawin po natin maibawas ang halaga ng benepisyo mula sa kabuang halaga ng gastusin sa panganak bago lumabas ng facility. I-emphasize ko lang po na dapat yung package na mention po, yung amount po, ay naibawas sa inyong total hospital bill bago pa po kayo mag-discharge. So yun po ang mga paalala natin when it comes to using your PhilHealth benefits, lalong-lalo na po sa mga manganganak. May isang tanong dito, madam, na habol natin bago tayo magpaalam. May isang tanong, pwedeng maisingit natin to. Yes po, sige po. Self-employed po ako. Dati, nagbabayad ako ng PhilHealth contribution sa Land Bank, pero ngayon, hindi na daw pwede. Saan po ba pwede magbayad dito sa Legazpi City? I'm 61 at may anak akong dalaga, employed sa isang bank at PhilHealth member. As a senior citizen at beneficiary ng anak ko, kailangan po ba i-continue ang pagbayad ko ng contribution? Thanks. So, dalawang question. Sa Land Bank, di na daw pwede. Saan siya pwede magbayad? And kung kailangan pa ba i-continue ang kanyang contribution, may anak siya na dalaga, employed sa isang bank at PhilHealth member. And as a senior citizen, beneficiary siya ng anak niya. Kailangan pa daw mag-continue siya sa contribution ng PhilHealth? Go ahead po, ma'am. Okay po. Ang alam ko po kasi, Sir Pio, ang Land Bank po ay continuous po nag-accept ng payments. Maaari po na meron lang na siguro specifics based payment si ma'am kaya hindi siya nakapagpulog or meron po or retroactive po ang gusto niya kasi gawing payment. Ang mga banks po at ang ating mga bayad centers, ang accredited collecting agents, ay nakakapag-collect lang po ng mga current payments for the current quarter. Ano po? So siguro one of the reasons po yun. Para po malaman ang complete list ng accredited collecting agents natin, pwede po kayong bumisita sa aming website, www.pinag.gov.ph. Andun po lahat, mga bankos, mga collection centers yung nagpo-collect ng PhilHealth payments natin. Ang pangalawa naman po, as senior citizen. Pag senior citizen po kasi, no need na po tayo magbayad ng contribution. Dahil po sa Expanded Senior Citizen Act, ang ating senior citizens ay automatic PhilHealth members na po at hindi na po nagbabayad ng contribution unless, for example, business owner po sila or gainfully employed pa po sila. Kasi di ba meron po tayo, Sir Pio, na 65 years po nag-retire. So, kung senior citizen po kayo, wala na po kayong source of income, no need na po magbayad. Kailangan nyo lang po i-update yung membership ninyo, let's say from informal or voluntary member, ipapa-update nyo lang po yan para ma-shift kayo to senior citizen membership. Paano po yan gagawin? Kailangan po mag-fill up lang ng form yan. Yung tinatawag natin PhilHealth Membership Registration Form or PMRF. Mag-fill out lang po yun at ilalagay na po na for updating, ilalagay na senior citizen, mag-attach po ng OSCA ID ninyo or any proof, any ID showing your birth date. No po, any government issued ID. So yan po sa senior citizen. Maski beneficiary na siya ng anak niya, hindi na kailangan mag-continue ng kontribusyon. Yes po, lalo na kung beneficiary na po siya. Meron din po kasi tayo mga senior citizens na hindi na po nagpapa-register senior kasi registered na sila under dependent na kanilang anak. Check na lang po, ma'am, kung kayo po ay talagang dependent ng inyong anak, baka na-dinis po kayo dahil senior kayo, para alam nyo kung ang paggamit po ba ng PhilHealth ay as dependent ng anak nyo or as senior citizen din. Opo. Ma'am G, salamat and invitation mo sa susunod na episode. Go ahead. Yes po, thank you very much po sa ating mga listeners, lalo-lalo na po sa mga buntis na nakikinig ngayon. Sana po may natutunan kayo at gamitin niyo po yung mga napag-usapan natin para magkaroon kayo ng safe na motherhood or pagdadalang tao, ligtas na pagbubuntis, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya. Nais po lang namin siguraduhin sa mga mamamayang Pilipino na patuloy po pinapatupad ng PhilHealth at adhikain at intensyon
ng Bayanihan Vigorous One Law na nakatuon po ang Team PhilHealth Region 5 sa patuloy na pagbibigay ng dekalidad na serbisyo. Sa ngalan po ng aming Regional Vice President, si RVP Henry Almanon, nandito po ang Team PhilHealth Bicol para patuloy na magbigay ng dekalidad at tapat na serbisyo. Bukas po ang aming regional office at local health insurance offices, Mondays to Fridays, 8 to 5 p.m. Kung meron po kayong mga katanungan, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5, Bicol Region, o tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Maraming salamat po, mga kasama niyo po ang PhilHealth. Kami po ay kaagapay ninyo sa pangailangan medical. Diyos mabalas. Thank you so much, Ma'am G. Keep safe and salamat as until next Webes sa ating programang Usapang PhilHealth. Salamat, amang Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programang Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth. As a new mom, I'm excited to learn new things.